Mga kawaray, magluluto po tayo ng utok po. Utok na sa baboy mga kawaray. Tayo nyo mga kawaray. Yung mga lamas. Saka sibuyas. Para pampatanggal daw ng langsa mga kawaray. Yan po. Oo. Luluto po tayo ng utok. Utok sa baboy mga kawaray. Lamok. Daming lamok. Yan. Stop muna natin mga kawaray. Mga kawaray. Magtitiros na gisin, kalangkagong. Ayun. Para pampatanggal daw ng lansa. Sabi ni Boy Takop. Sibuyas mga kawaray. Oo, sarap. Sarap ng maglalaso kita na mga kawaray. Oh, sibuyas mga kawaray. Hoy na pa. Ano? Orlog. Kulat lang ay. Di pa magtitiros ng sibuyas. Iya. Nginang pan-wifi mga kawaray. Yung akong sando ha, nagaro sa pan-wifi. Mag-aim ilalay na bata niya. Mga kawaray, sibuyas. Nakatapos ko lang ng trabaho sa Pandayan mga kawaray. Yun. Mara magluto. Lason na eh. Ay, may lason na pakit. Ay? Lason na? Oo, di, may lason na nga yan. Ikaw na ni boy irim nun. Lason na ang ginaro. Diyan muna kayo mga kawaray. Kaya natin lason na. Para tumanggal yung langsa sa utok mga kawaray. Utok sa baboy. Di utok sa tawa. Utok sa baboy. Yan. Suntuan ka na. Ito na. Bunay. Bunay ito na. Parigot. Salugan. Parigot. Oo, wala ko muna. Piskuhan ni mo ulo. Kaya yung marabong-rabong parigoy pa kato sa lugan. Naglasa ka niyo. Ay, pag-pustaran. Pero mas mga luluwat ng termos. Gangkit na lahat sa mga mama. Parigot ka na. Masiring na lahat ng mama. Na, kumat talo to termos. Kala ko man niyo. Ang kwarta, diri kipupurot ha. Ta, masiring ito yung mama. Ta, tewas. Isgan na lahat kit. Okay na, kayo waray nga di mo mama. Yak mo mas tatay. Na naman, sa tatay may babasol. Pala. Pagkalit dag, sampu, sabon. Ay, wala di ako pagtirosin, laso na. Para naman maupay at aton utok sa baboy. Yan mga kawaray. Diyan muna kayo mga kawaray. Mga kawaray, maglagay tayo ng itlog mga kawaray. Para sa aton ginisa na utok mga kawaray. Dalawa. Tatlong piraso mga kawaray. Lalakan, sarap mga kawaray. Yan mga kawaray. Mga kawaray, naglagay na po tayo ng kawali mga kawaray. Yan po. Magluluto po tayo ng ginisang utok mga kawaray. Diyan muna kayo mga kawaray. Hintayin nyo po mga kawaray. Mga kawaray, maglagay tayo ng mantika mga kawaray. Yan yung mantika mga kawaray. Sakto na yan mga kawaray. Tingnan natin kung masarap pa yung luto ko mga kawaray. Mga kawaray, yung Ricardo mga kawaray.
lasuna, sibuyas, kalong kagong na mahaba mga kawaray. Medyo makungko na po. Mayun. Medyo mapaso na mga kawaray. Lagyan natin ng lasuna mga kawaray. Kunting ukay mga kawaray. Oh my God. Tapos lagyan na natin ng sibuyas mga kawaray. Ayun mga kawaray. Yung sibuyas. Ayun. Mga kawaray, ito masarap. Mga kawaray, medyo natubod na. Haros-haros yun mga kawaray. Ayun. Ayun mga kawaray. Masarap kaya ang utok natin na ginisa mga kawaray. Ayun o. Tingin nyo mga kawaray, masarap ya, masarap. Marasa dan aton luto na utok ginisa mga kawaray. Kadamusan Ricardo. Kadamusan. Panakot mga kawaray, kadamo. Utok mga kawaray. Butang tanah mga kawaray. Chuta-taon tanah mga kawaray. Ano yung mga kawaray? Ako rin hindi kita maara magluto sin utok. Testingan tayo na mga kawaray. Iwaray nga di si Mrs. Ako laan na yan magluluto mga kawaray. Testingan ta. Ito mga kawaray. Lagyan na natin mga kawaray. Ayun mga kawaray. Sa tingin nyo mga kawaray, marasa dati mo ito. Na. Yan. Yung utak ng baboy mga kawaray. Yan. Medyo humut-humut naman mga kawaray. Humut. Yan mga kawaray. Waray tanay butangisin, bunay mga kawaray. Niluluto tanay yan, utok para mawaran lang sa. Para naman luto ba niya utok mga kawaray. Para suwabilok mga kawaray. Antayin nyo mga kawaray. Mga kawaray, lagyan na natin ng bunay mga kawaray. Yung bunay mga kawaray. Mga kawaray. Suwabi mga kawaray. Yan po. Okay na natin mga kawaray. Okay. Para masarap mga kawaray. Ayun mga kawaray. Tsambahan mga kawaray. Okay mga kawaray. Nagdamo mga kawaray. Diyan muna kayo mga kawaray. Ito mga kawaray, lagyan natin ng magic sarap mga kawaray. Para naman sumarap yung natin pagkain mga kawaray. Ayun. Suwabilok na mga kawaray. Pinabalas mga kawaray. Suwabe ang balas mga kawaray. Yan mga kawaray, papakita ko sa inyo yan mga kawaray. Tikman natin mamaya kung luto na ba mga kawaray. Mga kawaray. Tikman natin mga kawaray kung masarap ba yung linuto natin na utok. Sarap mga kawaray. Wow, sarap mga kawaray. Diyan muna kayo mga kawaray. Bibigyan natin si tatay kung masarap pa yung ating linuto na utok mga kawaray. Tara mga kawaray. Si tatay kumakain mga kawaray. Bigyan natin na utok tayo. Sige daw tayo kung masarap tayo. Marasa. Natin na utok. Pag ikaw nga yung video. Kaya nag-look ka. Kagwapo man niyo. Udi. Yeah. Let's kita. Like kung marasa. Tila ba yan eh? Ano? Sakula ando na. Marasa? Marasa daw ko ng mga kawaray. Yan po mga kawaray.
Thank you po sa inyong lahat dyan. Salamat ngayon sa nag-subscribe at nag-follow po. Thank you very much po. Nag-click. Thank you. God bless po sa inyong lahat yan.